pawis ko'y tumatagaktak, sa bilis may pumapalakpak. Hintayin mo ko, malapit na ako, sabay na tayo. Saan ka na ba? Kung ako sa'yo sumama ka na. Tara. Sumama ka sa akin, tayo ay nagbagot ang pinag-ipunan para may alaala ka sa pag-alis mo. Panoorin ko sakaling ako'y mamimiss. Kaya pala mga sagot mo sa'kin ay panay. Oo, hintayin mo ko, malapit na ako, sabay na tayo. Sakto, may sweldo pa. Hoy, ano yung ginagawa mo? Nagtotoong is ako, kinakalaban ko yung sarili ko eh. Bakit? Ang paglalaro ng Tong Eats ay pwede mo nang gawin online sa pamamagitan ng Tong Eats Go. Download ka na! Talaga? Sign in with Facebook or Google account, then voila! Makakapaglaro ka na! Hindi lang Tong Eats, meron ding pusoy, slots, color game at marami pa. Download ka na dahil it's the 3rd year anniversary ng Tong Eats Go na pwede kang manalo ng 10 million Go Stars kung saan pwede mo itong i-convert to prepaid load sa Dexapass, mobile phones at even appliances. Sali ka lang sa Tong Eats WePlay kung saan ang prize pool ay umabot na ng 6 million Go Stars. Pwede ka rin sumali sa iba't ibang tournament modes and win 1 million Go Stars. Take note, ang anniversary main tournament ay ngayong November 18 na. You can also join the Go Stars giveaway on the app and redeem exclusive prizes by entering the code on the description below. Eh halimbawa gusto ko lang makipaglaro sa mga mga family, friends, mga ganun, mga jowa, ganun. Paano yun? Pwede ba yun? Yes, darling! Encourage mo lang ang family and friends mo na mag-install ng Tong Eats Go. In that way, makakapaglaro kayo by just clicking the Barkada and Family table. Ganito kasi yun! Papakita ko sa'yo Ano yan? Eto ha, meron tayong 3 of a kind. Meron ding straight flush. Kaya ilalagay natin ang king clover dito. Tapos, ang goal ng laro ay paliitan ng score. Ayan! Panalo tayo! Pwede ano pa hinihintay natin? Tara na! At sabihan natin sila maglaro ng Tong Eats Go! Tara, let's go! Install na guys! Install! So yun! Happy 3rd anniversary sa Tong Eats Go! At eto na! Meron na tayong part 5! At dahil andito ka na, di na natin pabibitiin ang panonood mo! Ako si Ye! At ako si San H, diretso na sa video! Sumama ka sa akin, nagawa ka naman. This is a Flip Music exclusive. Yeah. Ang pawis ko'y tumatagaktak, sa bilis may pumapalakpak. Hintayin mo ko, malapit na ako, sabay na tayo. Saan ka na ba? Kung ako sa'yo sumama ka na. Tara. Ang galing mo talaga! Sumama ka sa akin, tayo ay magtapay. Pinto ay sarado, buksan ng kandado. Meron ako regalo, hindi mo matagot ito pinag-ipunan para may alaala ka sa pag-alis mo. Panoorin ko sakaling ako'y mamimiss. Kaya pala mga sagot mo sa'kin ay panay. Oo, hintayin mo ko, malapit na ako, sabay na tayo. Tayo ay maglalakbay para may apoy tayo maghapon sakto. Yung mga ugat mo, galit na galit na. Nangangahulog ang hindi lahat ng hinihimas ay umaamo. Sakto, may sweldo pa. Sumama ka sa akin, tayo ay maglalakbay. Asan yung camera? Ayun. De joke lang. Ayun yung camera. Nakita nyo? Yung naka-yellow. Tayo ay maglalakbay patungo. At isang mabilisang shoutout na din kay Roberto Oka. Bilhan ko ng martisipilala. Ang galing mo talaga, bright ka. Madama ako. Ayaw dong. Ikaw pa ka mo sa ulo. Sige.
Man lang napansin. Mabuhay pa kaya itong batang to? Nalalagi pa ako ng gising. Inuulan mo sa akin, tinamaan ng magaling ang dali mo. Mintik na pag-ibig, parang kita. Mintik na pag-ibig, parang kita. At isang mabilisang shoutout na din kay Jen Kaami. Naaalala ko pa dati nung wala ka. Buti na lang ay dumating. Doon nagsimulang mag- Sure, gudam. Lalo, tagak. Na. Nagkaroon ako ng gana. Sa buhay ko nakala ko wala na. Oh, diba? Ang galing. Una ay hindi ko inakala. Huwag mo lagyan ng Malaysia. Kasi buti na lang talaga ay wala akong ibang inasam. Kaya kompleto na ako basta andyan ka. Buti na lang di ako nainip sa Tagalaga ba. Buti na lang ang pag-ibig ay di pala hinahanap. Kailangan lang ay mag-abang ka dapat. Kasi akala ko walang kagaya mo. Pero mali. Buti na lang talaga ay wala akong ibang inasam. Kaya kompleto na ako basta andyan ka. Buti na lang talaga ay wala akong ibang minahal. Nakita niyo ba yung camera? Wala. Ayun yung camera namin, oh. Joke lang, ayun yung camera namin. Yung lalaki tama. Buti na lang talaga ay wala akong ibang minahal. Kapag naalala ko ang mga araw. Ako to, si Natoy, na mahal ka. Ilang beses man nilang aliwi, ikaw at ikaw pa rin. Di naasahan, may sorpresa ka laging dala. Kaya salamat sa pag-ibig mo. Kung kapag tayo'y nagkatitigan, Kaya salamat sa pag-ibig mo. Na kung ipagdadasal pa rin kita. Para kang magdadasal dyan. Di naasahan, may sorpresa ka laging dala. Di pumapayag na di kita kasama. Kaya salamat sa pag-ibig mo. Pero promise, epic yung reaction nyo. Okay yun. At isang mabilisang shoutout na din kay Benji Baraka. Meron akong tinatago, di ko lang maamin. Kahit asahan pa yan, asahan mo na nandyan ako. Tandaan mo na wala. Agad akong tinatangay na pamatay mong ngiti. Kaya isang tawag mo lang Ulol! ay nandyan agad ako. Oo, seryoso. Simulan nung una ka naman ako dati ganto. Nag-ibala sa pamamagitan mo. Salamat at nandyan ka. Sa tuwing magkakatitigan tayo, agad akong tinatangay Talo-talo na. napamatay mong ngiti. Kaya tinamaan na gano'n kadali. Salamat at nandyan ka. Alam mo, sa tuwing magkakatitigan